Sabi, mahigpit databi ngunya na aldaw ang PSO, Legazpi, para po mga tugang sa implementasyon kay ni. Ini ang haloy na napigpaparareklamo kan sa tuyang mga kababayan. Magin ang mga riding public, tan ibang mga drivers, daing pakiaram sa mga nagsasakay sa inda na daing nakamask. Asin siring man, magin ang ibang driver, ang mask nasa kuko. Ano ang penalidad na imponer mga tugang kan lokal na gobyerno kang Legazpi? Iyan po ang Hapot. Taod-taod sisimbagan niya to iyang Buda. Natabaya tayo pinauli mga tugang so 7,000 plus na vaccines kang AstraZeneca sa DOH. Ang rason, sabi, hababa so temperatura na halangkaw. I mean, tama ba? Halangkaw o hababa? Halangkaw. So temperatura, de po nagtatama. Duman mga tugang sa thermometer na yon tamang lipot. Kan bugtakan kang AstraZeneca vaccine na i-deliver sa ibang lugar sa Kabikulan. Ikaklaro man niya to yan. Taod-taod mga tugang kay Dr. Rita Angbon. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita mga tugang tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang Hapot. Oy, very good Kalowen. Araw ka nang gusto ko talaga. Pagkapuon pa sana, may bareta na. Takon magbareta agit ang alas 8:30, ma-standby. May problema na kita. Tatakon lang akong mga naka-schedule na interview. Kaya, taon-taon tabi Lowens, papais na kong kani News Director Edwin Peralta. Yang premium ko sa imo, si Edwin na mapa-snack. Buda, siyempre, andun ako ka, ikan mabayad. Mga tugang plug gate para sa na makakasolusyon sa dakulang luho sa riprap sa Tibo River sa Peñaranda Park. Ano ba ito? Flock gate ba? Flock gate? Isa-explicar daw kay Lowens kung ano ini. Na makakasolusyon databi sa luho sa riprap sa Tibo River sa Peñaranda Park. Talaga? Bubugta ka. Kung andip pa rin siya nagbabalik sa tubig, bubugta ka databi kay gate. Aber daw. Aramon tado pang report mga tugang kay Lowens Barcena. Lowens, good morning. Anong solusyon diyan sa report mo kaswapon? Pagtapa-tapa, asin pagsulat-sulat, palanaan sa tabi BP. Sa pwedeng maging aksyon, ngani na masolusyonan ang kalbaryong sobra sa ng dekadang pigpapasan kan mga residentes dyan, arani sa Tibo River sa Barangay Peñaranda, Legazpi City dahil sa dakulang luho na imbis na tabang para maibulo sa Tibo River ang tubig hali sa dalan, bibalik lugod nin mas dubli o tripli pa dahil sa presenting kamugtakan na imburnal ang inilaag sa riprap dyan sa nasambitan ng lugar. Ini ang nagluluwas matapos makaulay kan DZGB News si Legazpi City Engineer Clemente Nong Ibo kung ano ang rekomendasyon niya may kinaaraman sa siring na bagay ta flock gate. Flock gate daw ang pwedeng ilaag dyan na solusyon kung high tide buda maraot ang panahon para dai dumalagan ang tubig sa mga residentes kung panahonin pagbabaha darakan tubig uran asin bagyo kung magkataon man dahil tamang pinagahagad. Anong itsura kang flock gate naan? Gari. So titahob sa luho? Oo, gari. Paghahalang ko ng tubig, titahoban ka ito? Oo, ilalaag mo ito. Niya pa yung uragon bagang luho ini? Kita ko lagi lalag na flock gate. Matalion ka ma? Yeah. Marayon ka ma naggraduado kang UST Legazpi. Di ba? Sa kadakulang kang luho na nailing ko sa pinadaramong footage kaso apon pa, di na ko na flock gate ang ibubugtak. Sir. Okay. So kay Engineer Ibo, karong bagay daw kaya ang dapat na itipon at itikonsiderar na below sea level man talaga ang Legazpi Port District area. Iyo. Kung kaya kaipuhanan talaga na matapaan ang mga luho o iba pa mga entry points kapag nagsusupay na ang tubig sa dagat, ngani na dai na magparabaraha, bakusa na sa lugar kan Peñaranda kundi maging sa bilog na syudad na pirming pinagigikanan kan pagbabaha. Ay di man palang gi-connection sa pagkakonstruher.
Daiman. Di man pala na, ando da kan iba sa pagkakonstruher, baliktad. Oh. Pagpano kan tubig sa Tibo River, minabalik sa tubig, pasiring sa residentes, gamit ang exit na dapat. Pero, Nagiging entrance lugod kan tubig, pabalik sa residentes. pero, ipikakauyam ni Kapitana, tanata ngayon na kulaon, di na kula lugod ngayang ibabalik na tubig niya sa mo. Uli ka sanit na tubo, di, sanit siya na ibabalik kung magkataon Si Kapitan na sa mo Tibo. dakulang nga nan dakol nga ning lo ang ginibo, dakulang lo, nga ning so, ang isip, ang prinsipyo, so tubig na yaon sa Peñaranda, madaling makaluwas. Roger, Kaya lang kang natapos, baliktad lugod. baliktad, nagbabalik So lugod. tubig lugod na imbes na paluwas sa Peñaranda, palaog sa Peñaranda. Palaog sa Piñaranda, catch basin sinda. Catch basin lugod sinda. Kaya di man lugod nagka-problema. Kaya ang solusyon, floodgate. Roger to that. Okay. O na tinungani, natuyaw ini ni Kapitana kan mga nakalihis na taon, kan kauron niya daw sa sarong kontraktor kay nita, ang mangyayari ngayon, retaining pan ngayang barangay may. Okay. Tapos bahali sa bitano asin sa itaas pang barangay. Iyo man talaga. Tapos kapantawan to oro site, an papasiringan, so sa indata, iyo pinakandakula sa naluho. Kaya susog kay Ibo, mas marhay na magsurat kay ni si Kapitana Mavi Velasco, kan Peñaranda kay Alcalde Noel Rosal na mag-request na ninsiring na bagay. Asin ipa-implement na ini sa lalong madaling panahon, nga ni na makaangos-angos manindiit, ang mga residentes na aloy nang napupuot sa nasambit na problema. Kung talaga, yan na floodgate talaga, yan ang solusyon para di maglog ang tubig. Nagaling ka na, Kanjing? Ikaw sa tuya, digdi? Talaga? Ako nakailing pa kaya na. Ang na-imagine ko kan, Garusugit of Jerusalem. Sugari, pagkan, may pipindot o bibira, minasulat naman sa loho. Roger to that. Ayun, nidakulong talaga ng floodgate. Ngunyan, ang hapot, manggura, no rin niya gibuhon, buda manggura, no? Sa iman tabi, pa na estimate kung pirata, siyempre nakulon bagaan. Iyo Nakulon mga. bagalo. Si Kapitanan, magkiorong ka engineer. Roger to that. Makioron si engineer, kay engineer Ibo, kung yan ang solusyon, di yan makakasolusyon sa problema sa baha sa Peñaranda, buda sa Alipunga. Oo. Okay. Roger, bagay man na talagang si Kapitana Velasco, masurat sa liwat kay Alkalde. Iya atas giraray ini, ngani na mangyari ang siring na bagay na kaipuhanan din solusyon. Talagang susog kay Kapitana. Pag naiisip ko ngayon ni sir, maisip ko siya na ngayon, raot na ngayang aldaw ko. Grabing stress kay Kapitana. Grabing stress niya. Dapat, pag naisip, pag mata mo pagkaaga, naisip, nag-uran ngayon. Salbata na nga, suluho nga dyan sa Tibo River. Kaya baga guminibo na sa nakimagayon na design dyan sa may PN. Maghapon na kaanso, maghapon na yan. So, daw ni Kapitan, route na. Route na. Route na, tama, isipan niya pa sa nangani daw, wala na. Dataraman muna si Kap, tabaka na man si Kap nagdanangugon yan, tabaka busy man. Sumurat kay Kapitan, kay Mayor, picturean ini. Roger. Picturean, tapos i-refer iyan ni Kapitan, ni Mayor, kay Engineer Ibo. Roger to that. Tanganing masolusyonan kan floodgate na pigapod. Roger. Okay. Sa atin may solusyon na naisip ha. At least may naisipan na solusyon. Ang kuwan na lang, kuno rin yan matatapos. Oo. Kuno rin yan gibuhon. At si Engineer Ibo man, sa iya man na ipinaglinaw, nakaipuanan man, may basyan man siya kung paano niya ikigibuhon. Tama Gani nang dahil man siya ma-technical. Tama man si Engineer Ibo. Dapat igwa kayan talaga. Sinda daw, ang susod kay Ibo, willing sindang magtabang sa mga barangay na nangaipuan ng tabang. Basta kaya ninda, buda, nasa puder ninda. Okay. So yan ang solusyon ha, floodgate. Roger. Okay. Di nagsasagom ang tubig yan ha. Nagana? Di nagsasagom. Ay, may pag-adal daw na dahil man niya, nagkakaano? May rubber gyud yun na nga pang sealed, Oo. pang sealed. Di may para bantay pa lang kaan. Kada beses na nag-uran, babantayan suluho. Roger. Isisiringon mo so kan, bubugtakan mong bandoy. Oo. Okay. O di trabaho nang, okay man. Okay ako dyan. Ayos baga? Tan importante, may solusyon. Roger to that. Dito na pagparaisipon so pagka-gibok ang program over kung pinano, nagbalik sa tubig. Balik sa tubig. Below sea level ang Legazpi, kaya mabalik ang tubig. Roger. Okay. Alam mo, nabugtakan taan niya, pumping station.
Floodgate talaga ang solusyon. Floodgate station siguro. Floodgate station. Okay. O, salamat Engineer Ibo ha. At least may nahiling na solusyon kay puan lang king mga documentation para mahingganan ang baha dyan sa may Peñaranda. Roger. Okay? Roger, kaya ang pagirumdum giraray ni Kapitana, bako ini sa turno niya nangyari ni kan siya. Kumbaga 10 years ago na, sarong dekada na. 2010? Ang dekada, baga 10 taon. 2010? Iyo. Kagawad Committee on Infrastructure pa siya. Saro daw siya kayo sa nagpara-question. Saro siya kayo sa nagpara-tuyaw. Mismo, question niya na kung nataaruga ng pag-ibo. Taday man daw nga ni kipagkaisi kayo sa Barangay Council. Di nagtama. So, pag-question ni Kapitan, kang kagawad pa siya. Anong ibo ngayon nindo, mabalik yan sa Residente Mala. Tayo mananggat daw sa nangyari. May urag si Kapitan. Ay, grabe. Di ba? Tama, so duda niya, kang question niya, duda ngayon nindo, mabalik ang sarili. Iyo mananggat. Roger. Plap. Baka man palang lobin, sabi ni Pading, marang palang CK, plap, flap, Roger. P palan, yun na iling ko dyan, so nagsiring, kaya flap. Ni mananggad iga mananggad palan, flapgate, Roger. PLAP, flapgate. Di na iling ko sa Facebook live ta. Roger to that. Isusungal kung ano kadakula, ngayon matalimon sa imburnal, matalimon man siya. Roger. Pag mauran, isasara. Oo. Para na maglog sa tubig. Roger to that. Yung mananggad, tama mananggad na isip ni Engineer Ibo. Manggura no yan. Yan sana. Siguro mga 10 luining na iling ko digdi. Sobra? Di ba? Sobra? May 4 kantong saro. May sarong 4 kanto, di ba? Roger. Buda karakla na, isa mga imburnal na. Imburnal na yan. Tama, nagdilang ang si Kapitan kang kagawad pa siya na. Question niya, ang gibo ngayon nindo, mabalik sa mga tubig. Roger. Yung mananggad, Kapitan. Taday mananggad kayo rin daw na kay council. Kanino? Takang kagawad pa siya, dahil naghiro sa council. Na dahil pagpatagusun ta sala, ando na ni Kap. Nya para ka nga kagawad, para ka question, kantang engineer ka. Makupan nga ni, indirect ang ipinagunampitan. Observation lang ni kagawad ka ito. Infrastructure Committee Chairman siya. Nangon yan, kakakapitan na siya. Tama, sududan niya. Siya nalugod suminana, nagmana kan latak. Yung mananggad. Anyway, ikaw na kitang solution, flapgate. Roger. Pag-una ko, so text mo baga? FLOCK. Iyong. Iyan pala, FLAP, flap. Roger. Iyon. Okay, may drawing na nakuha na ni Arben Richard so flapgate. Oragon man. Wala ka ng duwang ini. The best man na duwang ini. Okay. So, designan ninda sa masunod. Kung ano nga yan, so initial nga yan pwedeng gibuwan ka flap dyan. Okay, good. Roger, so yan sabi, Ang nakakuha na lang lowen sa isip ko, kung ano rin gigibo niyan. Roger. Yun na lang iyan. Kadepende sa listo kan pag taonin letter na Kapitana. Buda kan action kan lokal na gobyerno. Buda action kan lokal na gobyerno. Pakasurat. Iyo, no. Pataliman sa dapat surat. Okay, yeah. Roger. Sana dahil ka marumduman ang kung narin gibunta, baka pag narumduman kong oral daw, rot man sa aldaw ko kaan. Maski talaga akong kapitan, parang naman marot ang aldaw ko talaga. Tamang may concern ka sa residentes mo. Iyo pa dyan filming i-evacuate lugod. Yes. Sa pag-arara ni dyan. Yes. Peñaranda. Maringan ito, bako na dyan pirmi matawo na nag-aragi-agi sa mga tinampo. Ay naman. Kahit may minatok-tok sa na dyan kang panahon. Yan dahil naman dyan na day. Ay naman. Ang pintuan, plywood. Naman. Manay! Masabi sa logan, matok-tok. Manay! Masabi sa log, ano po? Bago? Ay, Diyos ko, kikruha pa sana, bumalik ka na lang. May nag-text sa Kuya BP. Ano? Naman nga sa Peñaranda. So, source nga yan. Yaon na nga yan kay Kapitan Mando. Minatok-tok yan, kumbako. So ang pintuan, so gari naraman. Sir. Bossing! Ano, kumusta? Ay, Diyos ko na, pabibarali, kasi bago pa 4 na oras na. Nag-overtime. Siguro, pilampas gayon. Bumalik after 5 hours na makarigos pa ito.
Kunya wara na dyan, wara na. Sabi ay kirektiksan naman Yes. na karakapitaan man daw. Yes, klaro na yan. Okay? Okay, sige. Roger, saya sa TPP at magandagdag na istorya klaho. Ako po, si LBB. Bueno, salamat Lowen sa report ali dyan sa Lawas. Hello, good morning. Yes, ma'am. Hello. Yes. Dato, Vivian, pag sinulat mo din, maapaw. Deta, itong flap gate na ito, gari may rubber na seal, pang sealed. Dahil sa kagayangan, iba, taas sa tubig. Iyo, di maapaw siya. Yan, ang problema na lang. Ang problema na lang kung umapaw. Yun na lang yan ang problema. Dapat ang solusyon, taasan ng tinampo. Maray ka man na latasunta ka na. Tagali, sigurado ta. Bino sila, will magaligas pa eh. Iyo. Yung iribunin na dyan. Iyo mananggan. Okay. Sige na, mag-rasto. Sige po, salamat po. Maray man ang isi. Namaho ka na po. Iyo na po, tika po rin nila eh. Chapuring. Gari ang session mo sa kinaunan mo kay 10 ko na, 10 empanada. Bye-bye. Thank you. Sarap ayo na chapuring ini. Kung nagkairisipan kay niyo. O madali lang. Tama ito. Nanangyan. Sandali lang. Hello, good morning. Yes. Morning. Yes, morning. Dodds. Gusto mo, Ha? ikaw ako duman. Saro ka man nila to sunta ka. Usip ka kay Dr. Eve. Di, inatod ko na. Minatok-tok sa nabaga pa de. Ako day. Di ako lang ko sana sa paliyong ko. May silpa. Padugangan, BPN, padugangan. Sige, pwede salamat. Yung dudes na ini, Okay. Madali lang. Di nagsasuro-seryosong ururon daw. Sus ko. Seryo daw kitang ururon. Ara mo, adihen, gari pirmi ka dyan. Ini mana. Oy, tabi, 10 taon tabi akong reporter bago ako magkapot ki mikropono. For your information. 10 taon akong na-assign dyan sa Legazpi, sa Daraga, sa Albay, Legazpi Port, 3rd District, 1st District. Pigiri siya po gaito sa assignment me. Kaya yan po, aram-arami yan bilang mga reporters. Bako napigsarahutan mo. Diba? Aram-aramian tabi. Kami mga reporters, dapat well-rounded ka. Aram mo iyang gabos. Dr. Alan Lucanya, ay, iba man floodgate so kay Doc Al. Iba man sa floodgate, dakula itong floodgate. Bako ako tabi, kuhan. Jing. Ang floodgate talaga, dakula uno na ito. Dakula uno na. So, di kuryente na ito, pigbibirahan para magsara kan floodgate. Ini po, so kada luho, tabi Dr. Alan, susulaton sana kan flapgate, susulaton lang. Nya, 10 luho ito. Di 10 luho ang floodgate, ang ibabakal mo duman. Okay, good morning, Doc. Kumusta? Long time no hear, long time no see. Importante, mahalaga, sabi ni kapatid na Rondo na Ricaport. Pwede BP isulat dyan lo ang Tarsan na bubble gum. Mas barato, gari yan, napampaugma. Latusunta ka dyan. Bueno, sandali lang. May follow-up report si Jimmy. Ito pagparahaluyon inita, yaon siya duman mga tugang sa pinangyaran gayud kan sulo. Nasulo, sinulo. Mga tugang so nagkabrang equipment po kang ibalong resources and management services. Nag-supply po nin mga lime sa sa Good Found Cement Factory. Yan po sa Kamali Galway. Sinulo yang kasubangging matanga. Jim, anong detalye Jim na follow up? Salamat na BBP. Nag-pull out na kita duman sa lugar Quarry area sa Barangay Miti and diretso kita digdi sa Bureau of Fire Department sa Banuan Kamalig. Dahil anta bigil daw duman sa area ni Chief of Police Kenny Tanchado. So bumbero kaya dahil pa sila nakaka-pull out duman sa nasabing lugar. Anaro kayning mga pangyari BP na mga kaso ni na sulo, panunulo. Kung ano man na terminology yan, Bureau of Fire investigators ang dapat palaan yaon sa area. Opo.
bako pulis, kundi kasubanggi pagtulakan mga pulis duman sa lugar. Ipinaghapit na nila, hinapit na nila sa mga investigador sa Bureau of Fire. Ang question ang rason na dahil nag-iba kasubanggi, medyo risky na sa area. Kaya ngunya na sana nagpadara ngunya na pagkaldaw. Ang nasabi ni Chief of Police Kenneth Tanchado, sinda na nga ni na merintera da duman, dapat yaon sinda duman. Ngunya nagpadara pa sana duman sa kuan, nagtulak pa sana pasiring na duman sa barangay Takasubanggi. Sigon kay Chief of Police Kenneth Tanchado, inabutan pa nina na nagkakaralayo pa. Sinda talaga? Nagsiribo. Ako saludo ako digdi kara PNP chief. Sara ano yan? Rango ni Tanchado. Kenneth Tanchado, Police Major. Police Major Tanchado. Saludo ako sa imagine mga nangyari mga 11. Penetrate mo from Kamalig to Miti. Delikado ito, Jimmy. Delikado ito. Mga pag-iriban ni Madiklumon pati, di ba? Delikado ito. Nahiling mo yan sa footage. Yeah, okay. Arog kayo ni. Darakulaon. Bata, madrama naman ako sa mo. Binuko muna naman ako. Bata, madrama ko. Binuko muna naman ako sa paradangog na. Bata, madrama naman ko. Inutan mo naman kaya ako. Yan naman. Then ako makadrama. Sige, nalugo. Bata, dadramaan ko naman ko ta. Bigbuko mo ako kay Noel na Manalo. Natangya tagari nga aram-aram ni BP Hen nga. So, pig-report ni Jimmy. Nababasa mo nga niya. Darakulaon pala ni ininakwan na bako. Oyo. Bako pala ni simpleng bako ha. Darakulaon. Mga bulod ang pinagtitipa kayan tabi bibi. Pero di man pala Jimmy na asin natutumpos. Tabakal ini, di ba? Bakal. Kaya lang sa mga wires na iyong connection kaan, iyo talagaan madidiskuido kan ano yan, kan kalayo ta. Ano yan, binuhusan ki asfalto, okay, gasolina. May nag-aso pa nga niyo. Inarabutan dara na inarabutan hindi ni. Nag-araso pa, pinagsiripo ninda kasubanggi. Bata pagsisibo pala ng gasolina da, nalulugod minakalayon maray. Natural. Bata yung pangani sa mga linaw ng gasolina pala na. Oo, yan. Mga darakulang galon kang mineral water, budaw sa labaw na tukon. Darakula. Gusto sabihin, Jimmy, sa gilid palang kantinampo ini na nako among kwan, video footage. Nasa tahaw yan, nasa sandwich yan, tabi biping tinampong yan. Nasa sandwich. Yes. Pasay din yung iryang ini. Dahil dead end na yan. Dead end. Oo. Di kayo nakaparada sa gabos na mga bakho. Iyo. Pangyayari. Bako man, sarusan ng iriyan, tabi bipi. Yeah. Pero mga sabi, bulod yan, harampangan niya na bulod, hirilira, palibot. Ikaw kin mga naka-standby na bakho. May mga bakho. Okay. Iyo man ang gada. May wason pala nini. Gurano man daw yan, sarong bakho. Makagirabo pala nini na bulod na pigakwari ninda. Ano? Imagine pag nailing mo sa footage mga tugang, mailing mo na sa bulod kinalbo. Makakuan man talaga, makangiri. Dapat man, makangiri. Iyo. Ding kauyo. Kung paano ka na tinugutan niya? Paano ka na tinugutan na ikwari? Ano kitang maginibo? Pangyari. So may estimate ng tabi, Jimmy, na damage kumpira? Wala pa? Taday pa nga ni, nagtulak pa sa nasyon investigador. Di akong ideya kung manggura ano yan na bako, pero sigurado ako milyon yan ang kada saro kaya. Sigurado. Dakula pating bako pala nini. Okay. Wala pa, kung sa konpiraan na kantidad kay ni Tabi BP, nga inspiration sagod sa mga oras na ni, wala pa ta, dahil posibleng dahil pa nga ni nakantos duman sa area so mga investigador, Bureau of Fire. Sa pag-ipag-ulay niya to, initial kaso bago kay Chief of Police Kenneth Tanchado na kaso banggi, medyo inabot siya nin Arobahob Tabi BP, habang on the way sinda, duman sa barangay. Iyo man talaga, kaya si Saludo ta si OP budan mga tauhan niya. Dahil man sinda kaya pala dahil na sinda nagbalik. Kung mabalik kaya kami, mas delikado. Mas delikado. Ang ginibo ninda, nagpaaga na lang. nagpaaga duman sa pinakataas-taas sikan bulod. Iyo. Sa pinakataas-taas sikan bulod, duman na sinda nagparaga. Kuning kaso halimbawa ngayon may risback o may plano sa senda, nasa advantage position sinda Tabi BP. Yes. Tama, matibay man. Saludo kita ha, sa mga pulis kan Kamalig. Imagine matanga nangyari so panunulo more or less mga 11 o'clock ano? 10 or 11? 9
9, o wala og nasa alas 10 garo. Oo, tapos Nakanto sa informasyon sa pulis mga alas 11. arog ka na oras dumalagan ka mo para magresponde. Bilib ako sa Ah. enda. Bilib ako sa enda. Ah. Congratulations, Tabi Chief. Tapos may Major nabanggit Tantiado. pa nga ni si COP BBP, nagaritay man sila nangaragi digdi sa route, so original na ruta. Oo, may ibang iriyan. Iba so inaragihan indang lugar. Dagari may informasyon na na-receive sinda na may mga gari na siri pa na nakaabang da. Yes, Kaya yes. aagihan nila. Kaya dahil sinda ngaragi, duman sa aagihan talaga dalan. Yes. Hinda kung sa inangaragian mga pulis, tanaan makalaog duman sa area na yan na pinag-describe niya to kaso bago BB. Okay. So yan na kompleto na ta BBP. So kuha Yes. na lang. So damage So damage report. na lang. Kung gurano ito, iyon na sa naaramon niya to sa kuanene, sa pangyaring ini, digdi sa quarry site sa Barangay Miti sa Kamalig Albay. Iyan ta BBP yan sa tuyo mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat, Exclusive. Jimmy. Exclusive report. Hali po dyan mga tugang sa Miti, Kamalig, Albay. DZGB on assignment. Iskop yan ni Jimmy Kasabago. Before 5 o'clock pa, nagdadalaga na si Jimmy Pasiring duman para mga tugang ko ano detalyes. More or less, sa initial na report, apatabi na bakho ang sinulo, buda duwa na driller, buda sarong kubo. Yan sa initial na report. Base naman sa interview ni Jimmy, sa saro sa mga security guard o persona na nakabantay duman. Pero ang masakakon duman ta, sabi ka ining naka-duty na interview ni Jimmy, dahil siya kinahiling ni sarong tao. Kung anong itsura kan mga tao, nakaarmado o dai, kan mangyari, mga tugang ang panunulo, dahil po siya kinahiling. Nariparo na lang niya, na pagsirip niya sa endang kubo na pinag-sisirungan, nagkakaraba na saro sa mga bakho. Yan yung mga bakhong ini, nakaposisyon sa iba-ibang areas mga tugang duman sa bulod na parte. Kaya arayo siya, yan tabi mga tugang sinulo. Kan hanggang sa ngunyan, day aram kong sisay, asin kung anong motibo, mga tugang kan mga suspitsado sa panunulo. In fact, kasabago nga ni, yung paduman sa kuwan, yung papuduman sa, sa pinangyarihan, so mga galon, nalinaugan mga tugang kang, kang mga gasolina, para ibuhos duman tangani po na masulo. Okay? Apanganing suloon sa mga bakhong ito. Okay? Henry, digdi sa barangay 15, permiman baha dahil kan kanal. Digdi kapantay sa nakang riverbed kan salog. Naling muna. So kanal, kapantay kang riverbed. Bako man po mga driver ang may diferensya pati pasahero. Aram na may COVID, sige pagiraray pa abot kan pamasahe. Pagday mo inabot maraot, ilingon sa imo. Nata, kamot baga iyan, nagdodorotan. Tama ka dyan. Reaction tayo. Good morning. Ito, ay so sa labaon ini. Halabaon ng text kayo niyo. Sana po mahirakan mo po kami maapudan ang management kan AFE kasi 1 week nang daing kuryente sa ibang parte kan barangay 14. Sa laog kan barangay Gubat asin parte kan Purok 1, Gubat, Ilawod, Bakakay. Pighiling lang kang mga linemen sabi sa lidahan da transformer. Bata nagkapira ng nag-online learning tapos sa barangay man ang ibang nagmo-modules. Dahil maluya internet, lalo pa may nag-nebulize digdi. Time to time pag nag-take, time to time pag piga-take, kang asma, hingal, kaya hagad ko po pagkahirak nindo. Magibuhan tulos nin action ang problema kan apik na more than 35 harong wara kuryente. Bata daily ako nakatune in antigong original na number 1 na estasyon, 1950. So present, sulaminting DZGB, dadanangog ko, gabos na programa ka ito, panahon pa ni Lolo Ibon, Nelly Lagilles, Armando Coriano, tapos Johnny Victoria, Art Osia, John Villanueva, Ampi Bergado, asin iba pa, lingaw ko na pangaran kaya, please kuyahen, pakiapudan mo, mabuot na si Ate Pat Gutierrez. Di mo rin sinabay si Edwin Peralta, kaparawanan baga narabos Art Osia. O alat ngo na,
I-forward ko yung text mo kay Ate Hazel. Sus ko, makakonsensya man ang pait mo. Uyog-uyog mo, sinaro-saro mo. So, sinaro-saro mo. So, ano yan? So, mga, ano yun naging announcer mga tugang kang DZGB. Sinaro-saro mo. Talagang kwan ka talaga. Padayopot kang paradangog kang DZGB. Pati kay Lolo Ibon. Pati si Lolo Bird. So ibadigdi garadana, so ibadigdi na mga na-mention mo. Pati si Lolo Bird pala na-mention mo digdi. Okay. Purok uno kan gubat ilawod bakakay. Anyway, ang mga istorya po na sa Indong nadangog. Hatod po sa Indo, mga tugang kan mga minasunod. Ang mga baretang iyan, hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemex Forte, Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemed Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa saindong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakasan lawas at lambingan kay misis? Eddie mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay? Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mong manood ng sine? Yun naman eh. Ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 per DTI Fairtrade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Sipulin Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to. Protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to. Protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms.
Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APE. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, ape.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@ape.net.ph. APE, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help todo protect. Choose Nido 3 Plus. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kaiba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa 822 na. Oy, 7,500 po na doses ng vaccine kang AstraZeneca. Ibinalik mga tugang kang DOH Bicol sa Sendang Central Office. Kasama ko sa Bareta ming alas 6, buda sa nako na News Manager Mar de la Cruz and News Director Peralta na raot da tabi ang thermometer kang pinaglulunad ng kaning bihikulo para sa delivery. Kung naraot ito, ang hapot ngunyan, taso temperature na na-check ninda 100 to 200 degrees Celsius. Ang requirement mga tugang para po sa vaccine, kinakaipuhan da tabi kinakaipuhan mga tugang ki temperatura na mas hababa dyan, mas malipot. Susog po duman sa requirement mga tugang kan Department of Health, dapat da tabi nasa positive 2, sagkod positive 8 degrees Celsius. Ang hapot, kaso rin na-discover mga tugang, naraot ang thermometer. Kan dinouble check raot palan, kaya, day po good Kim, I do not know pero sandali. Tapo tungkol daw si Dr. Rita Angbon, mga tugang tungkol digdi, kung ano po ang ano po ang nangyari, mga tugang nagkagapukan siring na pangyayari. 7,500 na doses mga tugang nin vaccine. Ang yaon sa Bicol, kundi mga tugang ibinalikta sa Department of Health. Dr. Rita, magandang umaga po. Good morning. Yes, magandang umaga, Sir Henry. Good morning po. Yes po, Doc. Onder ka po sa DZGB ngayon. Mga kaibigan, nasa linya po si Dr. Rita Angbon. Siya po ang COVID-19 vaccine program spokesperson and coordinator para po sa mga ilang katanungan. Tungkol po dito, Doc, sa vaccine na ibinalik natin sa sa DOH Central Office.
Tayong balitang nakuha namin, sira daw po yung thermometer ng tama ba? Yung pinaglalagyan ng vaccine. What happened talaga po, Dok? Ano po ang nangyari talaga? Yes, opo. So, what happened po, sir, no, when we received the COVID vaccine, particularly po yung AstraZeneca po natin last March 10, meron pong, ito po ay 22,000 doses at nasa tatlong malalaking ano po to, no, vaccine transport boxes. So, 3 boxes. Opo. So, ang SOP po kasi natin, sir, kapag po nag-receive tayo ng mga bakuna is lahat po ng boxes na ito, sinecheck po natin yung thermometer na naka-attach po duman sa loob ng vaccine transport box. Opo. This is to ensure po na ito pong ating mga bakuna mula po sa kanilang vaccine manufacturer, kung saan man po ito ginawa, until makarating sa Pilipinas, until ma-deliver sa Bicol region, at bago po ito i-deliver din sa iba't iba nating mga LGUs and hospitals na vaccination sites, ang na-maintain natin. So, requirement po na temperatura nitong bakuna. I see. Okay. So, yes. The AstraZeneca vaccine po, it requires a positive 2 to positive 8 degrees centigrade na temperatura for cold chain. So any deviation po doon sa positive 2 to positive 8 degrees centigrade na temperature ay hindi po natin pwedeng gamitin ang bakuna. Either na-expose po siya sa freezing temperatures, so hindi pwedeng gamitin ang bakuna, or the temperatures beyond the positive 8, hindi na rin natin pwedeng gamitin kasi po wala, ano po yan, maaari po mawala potency ng ating bakuna. I see. Yan po. So, ang nangyari po dito, so part po ng ating SOPs, protocols po natin yan, na kapag nag-receive ng mga vaccine delivery, shipment, check po lahat ng mga kahon, lahat ng boxes. Yung una kong tinitingnan dyan, sir, is the thermometer. Okay. So, duman po sa tatlong boxes ng AstraZeneca, so dumang boxes po, pasado ang nag-register na temperature. Okay. Sa thermometer. So nasa within positive 2 to positive 8. Kaya ito pong dumang boxes, 2 big boxes no, ng AstraZeneca, ang inaccept po natin at yun po ang pinag-distribute po natin sa gabos po ng mga health facilities po natin na nagbabakuna dito sa Bicol region. Opo. Ito po rin po yung kahon, ito po, nung in-open po siya, on the same day ng delivery, nakita po duman na ang nag-register po ng temperature is, way beyond the positive 2 to positive 8. Although, malamig si bakuna. Si bakuna malamig. Okay po, kung pag pinapa mo siya, malamig ang bakuna. However, syempre, dahil po sa yung temperature po niya ay way beyond the positive 2 to positive 8 degrees centigrade, ito pong box ng bakunang ini ay pinasok pa lang natin sa regional code, pero makahiwalay po siya. Not for distribution. Ayan. Kasi po, ang mga ginibo po na investigation, nasa araw ko ito na halangkaw ang nag-register na temperature. Tapos, may mga tiningnan din kung may nagbago pa, may mga pagbabago bang nangyari doon sa bakuna, nag-iba ang kulay, etc. So far, wala naman itong ibang changes na nangyari sa vaccine. It's just that the thermometer registered a very high reading. And when we secured po, pinasecure natin yung temperature lamp. Ang ibig sabihin po kasi, Sir Henry, ng temperature lamp, ito po yung recording ng kada minuto na temperature ng ating pong bakuna mula po nung siya ibinyahe papunta po galing sa Maynila papunta dito sa Bicol. Doon sa temperature log niya din po ay mataas po yung temperature na nakaregister kahit malamig yung bakuna. Ayun. Okay. Opo. So, pag po yan, sir, following protocols, instructions na kung kailan po nila pwedeng kung kailan po natin pwedeng ibalik yung vaccine. So pag po kasi vigilance, kailangan po vigilance kita sa mga araw kainita. Ayaw po natin na ang ilalabas nating bakuna sa ating pong mga health workers, sa ating general population, ay bakunang hindi na potent, no? So mga araw kainin mga pagkakataon, sir, it just shows na ang ating pong mga systems, monitoring systems, and we are working and that we are very vigilant pagdating sa pag-ensure na proper cold chain ay nasusunod. Dok,
Yung bang pagkakadiscover na sira para yung thermometer hindi tumugma doon sa dapat na temperature, ano ba yon? Naka-attach ba yung machine na yon doon palagi sa box na yon? Or pwedeng masabi natin na defective talaga yung gamit na yon? Or somewhere along the way, nagkaroon ng sira po yung boxes? Actually, sir, in terms of the physical appearance naman po ng boxes at ng bakuna, wala po tayong problema. Yung mismong thermometer lang po ang nagka-problem tayo. Ayun. Yung reading pa po niya mula nung nasa Manila siya hanggang makarating sa Bicol at makabalik sa Manila, yung pong thermometer na iyon ay mataas po yung reading niya. So, it seems dun po sa thermometer yung nagka-problem. So wala pong anumang na vaccine na nakalagay doon na nailabas at naibakuna sa ating mga kababayan, mga frontliners? Wala, wala. Kasi on that very day po na na-receive natin ang bakuna, tinag na po natin yung particular shipment na itong separate box na ito as not fit for distribution. Kasi nga po, hindi siya pumasa dun sa ating pong protocol. Okay. So, part po yan ng ating pong vigilance. Yes, Dok, sino po ang dapat na mag-check niyan araw-araw at sino po ang may authority or jurisdiction sa mga boxes na yan? Ang alam ko yata, mayroong provider, may third-party provider, tama? Yes, sir. Meron po tayong third-party logistics provider. Sila po yung in charge sa warehousing ng mga bakuna, even po sa pag-deliver ng mga bakuna. And actually, sila din po, yung third-party logistics provider po natin, ang pick up nitong bakuna na ibinalik sa national office. Ayun. So, hindi ho sila taga-DOH? Third party? Hindi Private? po. Hindi po sila taga-DOH. Yes po. So, learning po ito pati sa tuyong gabos, no? Hindi lang po para dito sa tuya sa Bicol, even po for other reasons. So, dapat very vigilant po tayo sa mga arag kaini po na mga, lalo na po at ang ating mga bakuna requires very strict, no, na pagsunod sa ating pong cold chain management. Yes po. Dok, may advice ba ang DOH? May nakausap pa kayo from central office kung anong magiging, kasi di ba pag naka-imbak yan sa hindi tamang temperatura, may posibilidad na yung apektado na yung efficacy ng injection, di ba? Ng bakuna. Ano pong advice? Yes, What do you think? Ano po ang kakarapatan ng bakuna na maaari pong maapektuhan talaga yung potency. Pero for now po, we are awaiting advice from the national office. So, ang naging action pa lang po muna is ibalik sa national office yung ating bakuna. Ayun. Opo. Dok, baka magtanong yung iba, bakit hindi ka agad yun na ibakuna sa ating mga health workers? Ang alin po, sir? Yung AstraZeneca, bakit hindi ka agad na ibakuna? Ano po, ito pong binalik natin, sir? Oo nga. Yung mga lahat na naka-imbak natin dyan, bakit hindi po agad na ibakuna agad-agad sa ating mga kababayan? I mean, sa mga health workers. Lahat naman po ay nailuwas na. Yes. Lahat po ng bakuna natin ay nailuwas na po, na-distribute na po sa ating mga vaccination sites. I see. And even po sa except po, itong hinold natin dito sa region. Ayun. Yun lang po. So immediately naman po, sir, kapag po dumating ang vaccines natin, at nakakasi po duman sa ating required na temperature, ay dinidistribute na po agad natin yan sa mga vaccination sites. So, yung mga vaccination sites, by the way natin, Sir Henry, ina-assess po yan ng Department of Health. Kung makakapasa po dun sa ating pong standards, no? Kasi yung sinasabi na natin, we want to ensure na safe ang ating mga taong mababakunahan. Kaya po, lahat ng mga vaccination sites natin, ina-assess bago po natin sila bigyan ng bakuna din. Opo. But now po, lahat po ng vaccines natin, na-i-out na po natin, nasa ginagamit na po sila sa ating pong mga vaccination sites. Except, ito pong hinold natin na bakuna na ibinalik na po natin sa national. Ayan, okay. Maganda po at na-discover ka agad, Na-discover ka agad. Yes, opo. Yan po part po yan, sir, ng trabaho natin talaga. Vigilance. Lalo na po, hindi po natin ipuput into compromise ang kalusugan po ng ating mga health workers na Bicolano. At lalong-lalo na po din lahat yung ating po mga target population na babakunahan. Kaya po ginagawa natin itong mga ganitong mga monitoring systems po. Opo. Doc, last na lang po, na-achieve na po ba natin yung target number ng mga healthcare workers na mabakunahan or how many % po ang bakunado na as of now? Actually, sir, as of yesterday, umabot na tayo sa more than 10,000 na mga nabakunahan. And actually, hanggang Bangge,
last night, sir, ay nagbabakuna pa po yung ating pong mga health workers sa mga hospitals and mga vaccination sites. This is because gusto po natin na mas mapabilis na po yung proseso ng pagbabakuna at ma-cover na po natin agad ang mas maraming health workers po sa Bicol region. So, ang ating pong coverage, sir, in terms po ng ating pong consumption ng bilog po ng mga supply ng bakuna na dumating sa Tuya, 82% na po ng lahat ng bakunang na-deliver sa Bicol region ay na-consume na, meaning na iturok na. Alright? And that ito pong ating mga nabakunahan naman po, ang target po natin kasi sa bilog na health workers po, sa Bicol region, yung ating pong priority group, A1, ay nasa almost 70,000. Ano po? So out of the 70,000, nasa mga pa lang po ang nababakunahan natin, umabot po ng more than 10,000. So, yun po. So, abot pa lang po kita ng, obviously, minsan na, so, 10,000 out of 70,000, ayan. So, nasa mga 14% coverage po tayo ng ating pong nabakunahan. How many percent po? 14%. 14% kasi konti pa lang din naman. Kamagin, Dok? Yung dumadating na bakuna sa Tuya. Kamagin po yung percentage natin. Ilan po yun? Pakiulit. Yeah, so out of the 70,000 na target po natin mabakunahan, sa bilog po ng mga health workers ng Bicol region, nakapagbakuna na po tayo ng mahigit 10,000. And that is equivalent to 14 or 14% na bilog po na frontline health workers natin sa Bicol region. Yes. And itong 14%, sir, mababa, di ba? Kasi syempre, hindi pa naman sa ganun kadami. Bakunang dumating din po sa atin sa Bicol region. Sinovac po, Dok, ang ginamit natin, at saka yung Astra, tama? Yes, tama po kayo, Sir Henry. Sinovac and AstraZeneca po ang vaccines na ginagamit natin dito sa Bicol region. Yeah, opo. Dok, wala na akong tanong unless po na may gusto kayong i-mensahe mula po sa Department of Health para sa ating mga kababayan. Go ahead po. Yes, ito, Sir Henry. Okay, so maraming salamat for this opportunity. And sa labas po ng mga nakikinig sa ating po na programa ngayong umaga, kayo po ay inaanyayahan po namin na makilahok, mag-join po sa ating COVID vaccination program. Kung kayo po ay mga health workers, alright, tayo po ay nire-request namin na mag-enlist na po, and at the same time, kapag nagkaroon na po ng schedule ng vaccination, sa inyong area ay to have yourself vaccinated. Opo. Para din po makadagdag ng protection sa inyong katawan and protection din po para sa mga taong inaalagaan natin. At ayun, sandali. Naputol si Doktor. Sandali lang Sandali, naputol si Dr. Rita. Bata may mensahe siya. Masupog man. Sandali lang Balikan natin si Dr. Rita Angbon. Ay, sandali. Iba so nagamit kong number para naubusang kilod so saro pangyayari sa maabaka. Sandali lang Balikan natin si Dr. Rita. Importante itong pangapudan ninda. Doc? Ay, Doc. Doc, sorry naputol tayo. Sige po, Doc. Go ahead po sa panawagan natin. Yes po. Para po dun sa mga po natin, mga kababayan po na hanggang ngunyan po ay nagdadalawang isip kung gusto po nilang magpabakuna o alright. Ang pagbabakuna po natin ay isa po sa mga makakatulong para po ma-prevent po natin yung pagkakaroon ng malalang sakit laban sa COVID. At kayo inihikayat po kayong lahat na magparehistro. Ipanisa na to sa inyo pong mga local government unit para po maisama na po kamo sa target na babakunahan. Ano po? Yes. So ito po ating pong rest assured po na yung mga bakuna po na ating pong ginagamit sa bakunahan natin ay dumadaan po sa masusing proseso ng evaluation. And even po, yung mga bakuna dinideliver na po mismo dito sa ating rehiyon. Meron po tayong mga ginagawang mga proseso nang sa ganun ma-ensure natin na ang ating mga bakuna po ay safe po at nasa tamang temperature at potent po pag ibinakuna na po para sa ating mga kababayan. Yes, Yun lamang po, Sir Henry. Maraming salamat, Doc, Thank you po. Ingat po kayo, Doc. Mabuhay po kayo. Yes, salamat din po. Thank you. Mga kaibigan, Dr. Rita
ang Bon, siya po ang COVID-19 Vaccine Program Coordinator para po sa nagkapirang kahaputan niya to ngunyan pong pagkaaga. Alas 8:38 na ang oras hatod po sa Indo kan mga minasunod. Ang oras hatod sa Indo kang United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon-Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Isda. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya.
Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan, kayang-kaya. Drink responsibly. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang biogesic. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, San Tabaco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na, makita ka pa. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. An Hapot. Ano nga ning hapot na an? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa sa DZGB 10 minutos bago magabot ang alas 9. Ninaga, Gobyerno Provincial Canalbay planong maglaog sa sarong kasunduan. Kaibahan po ang Department of Health para sa pagpapagaray kan JV Duran Albay Provincial Hospital. Ans Galero sa detalye. Good morning, Ans. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, padagos mo niya ng pag-iskusar kan gobyerno provincial kan Albay tangani na maipadagos man ang pagkonstruhir, repair as in rehabilitation kan JB Duran Albay Provincial Hospital sa syudad kan Ligaw. Ini ang sinabi sa DZGB News ni Kinatawan Dante Arandia, ang majority floor leader kan Sangguniang Panlalawigin kan Albay kung saan ipinag-refer niya ninda sa komitiba, apat na komitiba partikular na sa Committee on Laws and Oversight, Health and Social Services, asin man ang para sa Committee on Public Works and Infrastructure, pati na sa Budget and Appropriations ang nasambitan ng bagay kung saan mismo si Gobernador Al Francis Picharana ang naghahagad sa indanin otorisasyon na makapaglaog sa sarong Memorandum of Agreement kapagutanan kan PGA o kaya Provincial Government of Albay asin man ang Department of Health tangan na makapag-alokar naman nin lagpas o kaya lagpas sa 9 milyon pesos kantidad nin fondo na gagamiton para nga ni sa repair, construction, rehabilitation kan JB Duran Albay Provincial Hospital. Sa ngunyan, sinabi ni Arandia na hihinguahon nindang matapos initulo sa magakanigong oras tangani na mapakinabangan manini sa ongoing na construction ngunyan kan nasa sambitan ng hospital. Importante man siguro sigun kay board member Arandia na marikas na maaksyonan ang kahagadan kan gobernador sa probinsya kan Albay dahilan saan salud ang saro sa mga pinakaimportanteng prioridad na programa ngunyan kan gobyerno probinsal kan Albay. Ano ang katuyuhan ka na magkaigong kasunduan ng duwa? Gari ang magiging counterpart BVP kan na PGA sa pagtawakan fondo is so DHB call. Ano ang benepisyo ka para sa mga Albayano? Kasi pipiling sa tuburan sa Ligaw pig kukonstruir da ining provincial hospital papagayon nun sa mga facilities and sa mga kaipuan pang equipments kukuhaan dyan sa 9 million pesos na yan. Okay. Sige. NVP, anong impormasyon sa Kapitolyo? Ans Galero with Boy at DZGB. Mientras tanto, kontraktor sa pinagigibong tinampo sa Malabog Tabon-Tabon Access Road, posible na daw na umatras dahilan sa kadakol na problema sa proyekto. Renz Luna po sa detalye. Renz, good morning. Ano ang problema? Yes, maray na aga tabi VP as in maray na agas to mga parantabay. Ayaw nga ni kita digdi sa Malabog Daragalway na kung saan pigbisita niya to iniong proyekto na Malabog Tabon-Tabon Access Road. As in iyon na nga niyan tabi VP talagang posibleng mag-atras na ang kontraktor na nakakontrata digdi sa naunambitan ng proyekto dahil to sa kadakol-dakol na mga problema asin hanggang sa ngunyan niyan day patapos ang naunambitan ng patinampo. Sa entrevista kan DZGB News kay Mayor Vic Perete sa iyang sinabi na hindi yung tinampo digdi sa naunambitan ng lugar talagang haloy nang day natapos-tapos natapos pa sa natabi din ngunyan VP sa pagbisita kan DZGB News ining tulay nahaloy naman niya ng may issue dahil ta medyo maluya ang daga digdi sa naunambitan ng lugar. Ang sarapang problema na kinakampang kang kontratista digdi sa naunambitan proyekto ay yun mga right of way na kung saan dai pa napapadagos ang pagpapalaba kay niong tinampo asin pag-ayos dahil ta ang right of way kada kabira mga pribadong mga daga ang problema digdi sa naunambitan ng lugar. Kaya ini ang kinahaditan kan lokal na gobyerno kuning kasuman magpundo o magatras na nga ining kontratista
ano ang mangyayari digdi sa proyekto na kung saan yun na nga ni Idi day pa matapos-tapos asin talagang pinaglalaoman man yan ikan mga residentes na yun nakutanaan magiging access road ngunyan pang arani na magbukas ang Bicol International Airport. Mahiling digdi sa sakuyang likodan na igwaman mga nakaparadang mga truck, magin man mga backhoe. Pero may iling yato na ginudak na sudaga, asin na pagkagudak ang daga, wala ng ibang nagtatrabaho digdi, as siguro mangyari sa mga residentes, na halos sindaman yan, haloy naman sila nagalaom na matatapos na yung proyekto, pero hanggang sa ngunyan, pidjente, asin na warang nagiro-hiro, dahil yan ikang problema na dahil pa ipigaayos, kana kontratista ta BBP. Hinapot niya to si Mayor Vic Perete kung ano ang napangarang kang kontratista, kasi sigun sa iya, na ang kontratista digdi sa nanubitang proyekto nakabase dyan sa Metro Manila sinagan ang tarasanan ng kasimbagan ang Department of Public Works and Highways Regional Office number 5 dahil lanta na sa Iraromini kan sendang opisina. Ipirot naman ako ang istorya mong yan. Ano pa? Gari pa papahibit na naman ako ang istorya mong na. Iyan na tinampong iyan. Kung tamaan sa kung Quantaberens, ang tinampong iyan sudigdi sa kung hali kang malabog, upper malabog, sumatuo ka, digdi sa may mga bakalan ki mga iba-ibang klase na kuhan, iba-ibang klaseng mga pananom, di ba? Roger, tabi, matuo ka, pakalampas mo sa saro na, palaog sa saro na kuandaan, gari motel. Roger, tabi, so ang luwas kan duman sa tabon-tabon, pag una ko baga konkreto na iyang gabos, dahil papalan. Ay, patabi, BP. Di ma, pero na yan, maduwang taon na. Matulong taon na. O matulong taon na. Ano? Medyo nagkulog sa nasusakuyang sentido. Kang madangog ko sa sinabi mo, na hanggang sa ngunyan, so right of way, dahil pa naasikaso. Ay, patabi, BP. Gusto mong sabihon, nagbidding ang DPWH kaiyan, di pa naasikaso ang mga dapat agihan kan tinampo habang pagkukonstruir sa